Sayas. Sayas. Op, op. Wala pa. Hindi pa magmumove. Ay. Nice. Hello. Saan mo ilalagay yan? Ang galing ni Daddy, oh. Para sa yan, Ito mga to. Oh, hindi yan. Hindi na. Oh, move na, halika na. Oh. Ano, sino yan? Sino magkasama? Gwapo naman ng kasama ko. Gwapo ng kasama ni Daddy, Oh, wag yan. Saya mo, Saya mo, Ginawa. Saya mo, Op. Magkano yun, sir? 1.3? Wala bang mas mura nito? Yung medyo maliit lang. Babae po ba lalaki, sir? Lalaki. Lalaki. Magkano yun, sir? 99 po. 600 na rin. 700. Ayun, sir, yung pinakamura. Pinakamura lang to. Ito na yung pinakamura. Yes, sir. Bahala na. Thank you. Sige. Halika na. Para sa kanya po ba? Oo, sa kanya. Mahilig siya mag-drawing. Lalo ni Daddy yan. Ganda. Ano, meron birthday mo ba? Birthday mo, Ice? Maglalambing sa'yo. Ito na, Ice. Oh. Sayang, di natin na-video yung ngiti niya kanina, no? Wow, ang ganda naman. Ano ba ito? Ito. Ayun. Ano yan? May mga ganyan pa pala. Bigyan mo yung pen. Oh, ito, Ice, oh. Oh, Ice, oh. Ito na. Sulat na dito. Sulat na. Oh. Wow! Wow. Ay, may lang. Pang right-handed naman to. Parang pinahaba nila yung lubid. Gawa na lang para ni Daddy. Ay, abot naman sa dulo. Dito pwede natin isabit na lang dito. Hindi. Oh, sige. Para ma-ganon-ganon. Tapos pag buburahin mo, ito, Ice, oh. Ice, ito buburahin mo. Whoop! Ito, ako mo to. Buburahin mo. Ganun. Woo! Magic! Oh. Ganda! Yan. Push mo. Ganun. Para magura. Huwag mong pakita yung sandaliri lang kasi ganun yung gagawin niya. Ganito, oh. Ganito mo.
Yan. Tulak doon. Yun. Very good. Sige pa, sige pa. Good. Gusto niya, no? Mga ilang araw lang yan, magiging siya. Yung sasawa din. Oh, Galing ah. kunti lang. Kunti lang. Ikaw kung nag-birth na to si Lu. Yan. Wala ka lang regalo sa birthday mo, ha? Yan na daw yun. Kunin mo yung magnet sa gilid, man. Ha? Magnet sa gilid. Ano ba dito? Dikit mo yung magnet na dun sa ano, Sa? surface ng drawing board. Ito? Oo. Siyempre baliktad. O, yan. Magnet ba to? Oo. Ayun nga. Ayun o. Ayun nga. Oh, galing ah. Design pala siya. Oh, si mama mo nag-enjoy na. Ay. Ah, galing ko design. Takan natin yan. Kataka natin yan. Pati mama mo nag-enjoy na. O, hindi mo to try. Kala ko, papalampasin mo pa yan. Oh, ang ganda. Oh. Oh. Ikaw kumuha. Oh. Baliktad yung ano mo, pencil mo. Baliktad. Tad. Ganyan. Ang galing naman. Oh, ang galing yung pagkakahawak niya eh. Ay, ito. Iganon mo. Ito. Iganon mo ito.